siyang papakawalan yan sila po yung bahalan lumungoy ng kanila yan po yan po ganyan po para hindi po ma-stress yung tilapia na hindi po natin siya pwedeng ibuhos Uh, guys, good morning po. Andito na lang po uli ako sa sa another vlog ko po. Guys, ngayon po ang tatrabuhin po natin ay maglalagay po tayo ng uh, fingerlings ng tilapia po dito sa fish fund. Papakita ko po sa inyo guys. Yan guys, ito po yung mga fingerlings na papakawalan po natin dito sa fish fund. Yan. Ilalagay, may, kung mapapansin nyo po guys, mayroon po siyang kulambo. Yan po. Yan po ay protection po para po dun sa malalaking tilapia para hindi po sila kainin. Yan. Ito po yung mga nabili naming fingerlings. Nakalagay po siya dito sa plastic. Nakababad po siya sa tubig. Ngayon po ang proseso po natin ito ay utay-utay po natin siyang papakawalan. Yan. Sila po yung bahalan lumungoy ng kanila. Yan po. Yan po, ganyan po. Para hindi po ma-stress yung tilapia. Na hindi po natin siya pwedeng ibuhos ng pagkapa paglalagay. Kailangan po sila yung yung pong tubig dahan-dahan pong papasok dun sa tubig na pinaglagyan din po sa kanila. Para po maiwasan po natin yung pagkamatay ng tilapia. Yan. Yan, lumalangoy na po sila, guys. Yan, nakatuwa naman. Sana dumami siya. Ayang ano, dumabalis na okay. Yan. Tayo-tayo po nating tanggalin na to. Tayo-tayo po natin silang pakawalan. Yan guys oh. Yan guys, natapos na natin ilagay yung isang plastic ng tilapia. Itong fingerlings ng tilapia. Ayan, nandito na po sila sa kulambu. Ayan. Meron pa po tayo natitirang tatlo. Guys, ito yung second batch ng ano, kapakawalan natin ng na tilapia. Hindi siya masyado makita. Yan. Nakababad po yan dito sa pan sa fish pan para po ma-adapt po niya yung uh, kuha ng tubig, lamig, init. Yan, At saka po dahan-dahan po natin siya ang papakawalan. Hindi po yung ibubuhos. Dahan-dahan din po yung pagpapalabas. Yan. Lalabas po yan ang kusa. Ayan. Ayan sila guys. nag Ito na guys yung patatlo nating papakawalan na kan tilapia. Patat ng plastic na. Medyo matagal guys, gawa ng dinadahan-dahan ko yung pagpapakawala. Kung mapansin nyo guys, ayun sila nasa dulo, nasa mga gilid-gilid. Naglutangan pa. Medyo gutom na to. Tagal na itong nakakain. Ayan sila. Ayan yung papakawala natin. Dinadahan-dahan ko lang i-release yung kuwan sa tubig para ma-adapt nila yung tubig dito sa fish pond. Yan. Kaya din ng mga soldiers natin yan. Diba? Lumabas na. Yan. na nalabas na sila dami ayan guys natapos na natin maglagay ng mga fingerlings dito sa fish pond nakakakulabo ah, siya ngayon papakita ko sa inyo guys yung nilagay natin fingerlings ngayon maganda na para. ayan guys yung inano nating fingerlings wala namang kuhan nakalagay na siya. Yan. Ano po? Hindi po kasama. Ay, magandang maga po. Ay, magandang maga. Ay, magandang maga. Ay, magandang maga. Po. Ay, magandang maga. Ilang days na po yan? Ay, bago lang. Bagong lagay lang. Bagong lagay lang. Fingerlings. So, yan ako ng ating fingerlings. Size 22. Ayan pa, pare, oh. Yan. dito pala yung kwan. 2,000 bali po siya. Ay, Ngayon po ay yan po yung iba po parang mamamatay po yung iba so sabi po nung technician ulitin ko po sa to ano ito? 20% mortality rate po yata ito kumbaga sa isang libo mga 200 yung namamatay pagkaganto so depende na rin po yung sa tilapia sa semilya po kung malakas po siya So mababawasan po hindi po magiging gano'ng kalaki. Yan. Pagka po medyo malaki-laki na po sila at pwede na po sila makasurvive, papakawala na po natin sila dito. i na po natin sila dyan sa fish pond. I-release na po natin sila dyan.